the last episode, we discussed yung ban on foreigners visiting the Philippines. And then Attorney Chris also gave us exceptions, 3 lang. Oh. Meron pong Philippine inbound travel restrictions. Ibig sabihin po, bawal pong pumasok ng Pilipinas ang mga dayuhan dahil po sa pandemya. Pero meron pong mga maaring pumasok sa Pilipinas na mga dayuhan. Ayon po doon sa unang resolution ng Interagency Task Force on the COVID-19 pandemic, 3 lang po ang maaring pumasok. Number 1, inuulit ko po, accredited foreign government and international organization officials and their dependents. Number 2, foreign spouses and children of Filipino nationals. Third, foreign airline crew. Para po dun sa mga sinasabing spouses and children of Filipino citizens, sino po ba yung mga yon? Yung maaring umuwi ng Pilipinas sa kabila po ng inbound travel restriction. So, dual citizens po. May mga Pilipino na nag-reacquire ng Philippine citizenship worldwide. Pwede po kayong umuwi. Kailangan nyo lang po ng patunay na kayo ay dual citizen. Kung wala po kayong current Philippine passport, yung Certificate of Reacquisition of Philippine Citizenship o yung Identity Certificate na na-issue po nung kayo yung nanumpa, pwede nyo pong dalhin yon. Isa pa ho, natural dual citizens. Ano ibig sabihin ko na I coined this term? If you are foreign born, meaning you were born outside the Philippines, to at least one Filipino parent. Ano po? Nasa saligang batas po yan ng Pilipinas. Isang magulang lang po na Pilipino ang kailangan ninyo. Kahit pinanganak po kayo sa Mars o sa buwan o sa ibang planeta. Basta't ang nanay o tatay ninyo ay Pilipino, kayo po ay Pilipino. So kailangan nyo lang po ng ebidensya na ang isa po sa inyong mga magulang ay Pilipino. Okay. Maalam ng mga Pilipino dyan, Panye, dahil diniscuss ng extensively ni Congressman Marcoleta yung dyan, tungkol sa ABS-CBN franchise renewal ba yan? Oo, maalam na mga Pilipino dahil si Lopez, si Gabi Lopez. O sana naman, tama yung nakuha nilang informasyon mula kay Pong. Oo. Ay, that will be for siguro future episodes natin, i-discuss natin kung ano ba yan para maintindihan din. Kung ano kaya lang pa niya, baka problema, kailangan i-recite natin yung Panatang Makabayan ba yung pinapa-recite noon kay Gabi Lopez? Oo. Ikaw ba, Panyang, naalala mo ba yun? Yung luma ang naalala ko kasi binago yan ni I think Raul Rocco was the one who nung Secretary siya of Department of Education. I think unang linya. Unang linya lang yata naalala ko pa niya. Iniibig ko ang Pilipinas. Kabisado ko. Oo. Yan? Sa public school araw-araw. Hindi ako nagdududa pa niya. Napanood ko yung isang episode mo. Naalala mo nga yung station sa Philippines Oo, hindi. Lalo na, Panye, anong tawag dito? Marcos Panahon ni Marcos nung elementary ako, pati yung mga jingle nung mahilig si Marcos noon yung gagawa ng kanta sa mga official. Pati yung superintendent nung school namin, hindi ko makalimutan, Bienvenido Epiap May kanta kami. Pagpapasyal doon sa school namin, may flag kami at kumakanta talaga. Parang China, Panye. Ayun bang sa ikauunlad ng bayan? Yan. Ileta ang kailangan. Ay. Anyway, hindi ko nakakantahin. Oo. Pero kung kailangan, kakantahin ko yan. Unang question, Attorney Chris. Babasahin ko. Dear Attorney, ako po ay isang US citizen. Ang asawa ko po na si Baldo ay Pilipino. Okay. Maaari po ba akong makapasyal sa Pilipinas dahil kahit ako ay isang foreigner, US citizen na siya, Filipino naman po ang mister ko na si Baldo. Nagmamahal, Bruno. Oo. So bigyan ko ng context pa niyo yung sulat Yung mister niya si Baldo. Tapos ang pangalan niya Bruno. So it looks like same-sex marriage ito. Oo. So kanina binanggit mo yung isa sa mga exception kahit foreigner ka, US citizen, kung Pilipino yung asawa mo,
tatanggapin ka, makakapasok ka sa Philippines. Pero ito Right. pa niya, same-sex marriage. Anong take mo? What's your take on this one? Okay. We are not in this segment or nor in any other segment going to litigate the morality behind same-sex marriage. Mhm. I have same-sex marriage clients on both sides of sexes, both females and both males, and I respect them. They're human beings. Sabi ko nga sa mga anak ko, ang mahalaga po, mabuti kayong tao. Wala Of po course. akong pakialam kung nasa isang same-sex marriage kayo o nasa isang heterosexual marriage. The only thing that matters as far as I'm concerned is that you're a good human being. Okay. Having said that, okay. Alam niyo po, hindi po kinikilala ang same-sex marriage sa ating republika, sa Pilipinas. So, ang aking opinion, no? It is my considered opinion that despite being married, despite Bruno being married to Baldo, who is a Filipino citizen, and they're legally married in the United States. Since their marriage is not recognized by the Philippine government because it's a same-sex marriage, therefore, I do not think that the second exception, the inbound travel exception, applies to them. So malamang, hindi po sila papapasukin sa Pilipinas kung sila ay sabay na lumipad at lumapag sa NAIA dahil same-sex marriage po ito. Kung mayroon tayong mga nanonood na ano pa niya, law students, diniscuss nila yan sa conflicts of law. Exactly. Iba yung batas, conflict, private laws, di ba? Oo. So, actually, may dalawang nagtatalong dyan legal principles. Kung maalala mo, Panyero, may naalala akong Latin. Lex loci celebrationis. Di ba? Sa family law. Di ba? For as long as the marriage is valid in the place where it was celebrated, then that marriage is valid in the Philippines. Nandun po yan sa family code. Oo. Eh, ang tanong, valid in the United States, same-sex marriage. Diba? Then, following that logic, it should be valid in the Philippines. Right? No, but there's a competing public policy, which is the non-recognition of same-sex marriages under the family code because of public policy. Yes, right? Yes. Oo. Correct. Thank you. Pangalawang sulat natin, Panye. Pangalawang tanong sa iyo. Dear Attorney, ako po ay pinanganak na Filipino at naging naturalized US citizen. Patungo po ako ng Pilipinas to see my boyfriend, Ri ang pangalan ng boyfriend niya. My itinerary was JFK to Korea, anyo nga siyo, tapos Korea to Manila, mabuhay. Pero pagdating ko po sa Korea, ayaw na po ako pasakayin ng airline sa connecting flight ko to Manila. May kakayahan po ba ang airline companies na magdesisyon kung sino ang pwede at hindi pwede na magbiyahe at makarating sa Manila? Malaki po ang binayad ko sa ticket. This is sad at parang nag-crash landing na rin po ako dito sa Korea. Wow. At least sa Seoul, South Korea yan. Panyero, ano? Hindi. Sa Incheon yan, sa Incheon. Now, I have to take a train to Busan to take the flight back to New York. Nagmamahal. Yun, seri. That was a horrific journey. Alisin natin yung mga debris doon sa letter. Ang tanong lang is, yun nga, US citizen siya, papunta ng Manila, pinigilan siya ng airlines, ayaw na siya apparently, Panyero, this is an actual case. Nangyari ito. Yes. May kababayan tayo na nanggaling dito sa Amerika, dati nga siyang Pilipino, pero siya na ngayon ay naturalized US citizen. So, bumiyahe siya, meron siyang birth certificate. Pinanganak siya halimbawa sa Mandaluyong City sa Maynila, sa Metro Manila. So yun, tangan-tangan niya po ang kanyang PSA, Philippine Statistics Authority issued birth certificate. So therefore, it's an excellent proof of his Philippine birth. Ang problema, hindi nga siya pinasakay doon sa kanyang layover doon sa South Korea, sa Incheon Airport.
Hindi ko alam kung ano po ang kapangyarihan ng mga airlines para pigilan ang pagbiyahe ng ating mga kababayan o mga dating Filipino citizens. I will look into that. But what I'm saying is this is an actual case. Mukhang hindi nga siya nakauwi ng Pilipinas. Kaya moral lesson of this story, you check the regulations before you purchase your ticket. In fact, before you fly to the Philippines, right? Unless you want to take the train to Busan and go through this horrific journey. Oo. So kanina nga pa niya, 'di ba, yung dinidiscuss nga natin, medyo paiba-iba yung rules, yung interpretation, Right. oo. So itong pang-apat pa niya na possible na exception doon sa ban sa all foreigners who wants to come to the Philippines. Oo. Meron tayong pang-apat starting this will take effect August 1st to 2020. Panye, Tama. paliwanag mo sa amin? Oo. Noong ika-16 ng Hulyo, 2020, July 16, 2020, naglabas po ang Philippine Interagency Task Force on COVID-19, Resolution number 56 po, allowing the entry of foreign nationals with immigrant visas. Tapos may po doon, may qualification including native-born foreign nationals beginning on August 1, 2020. May mga kondisyones po. 4 po ang kondisyones. Unang-una, kailangan daw po ng valid and existing visa at the time of entry. Inuulit ko po, importante po yung exception na yun. Valid and existing visa at the time of entry, because no new visa applications will be accepted because of the pandemic. Number 2, you must have pre-booked in an accredited quarantine facility and pre-booked in a COVID-19 testing provider. So 2 pre-bookings, ha? So meron na dapat kayong hotel na pupuntahan, accredited ng Philippine government as a quarantine facility, at meron na kayong pupuntahang testing center ng SARS-CoV-2 accredited by the Philippine government. Pang-4, the admission of these foreign nationals is subject to the maximum capacity of inbound passengers at the port and date of entry. Ano pong ibig sabihin? Apparently, NAIA is limiting the number of passengers entering the airport in order to comply with the social distancing requirements. So, kukunti lang po, limited capacity po yung tinatanggap sa NAIA na mga lumilipad, whether it be foreigners or Filipinos returning to the Philippines. So Panye, it's right to say na itong pang-4 na ito, itong mag-start ng August 1st, ito ay para sa mga sa mga foreigner na permanent resident ng Pilipinas. Yes, Panyero. Yeah, ganito. Alam nyo, meron akong mga clients, ilang kliyente ang tumawag sa akin, dating Filipino citizens dito sa Amerika. Ngayon, sabi nila, ayon dito sa bagong IATF resolution, pwede na silang umuwi sa Pilipinas. Kasi nakalagay po doon, native-born foreign nationals doon sa IATF resolution number 56. Panyero, siguro para makatulong sa ating mga manonood, i-flash mo sa screen yung exact provision, I actually highlighted certain portions of the provision and underlined certain portions of the provision. Okay? Number 1, it says they're foreign nationals with long-term visas. Tapos meron pong parenthesis, open parenthesis, immigrant visas under Section 13 of the Commonwealth Act of 613, Republic Act 7919, and Executive Order 324. So, ibig sabihin ng long-term visas in this context, according to this resolution, is an immigrant visa holder. Right? Ano po ibig sabihin nun? Minsan hindi yata Filipinos
some Filipinos in the United States cannot grasp the concept that even the Republic of the Philippines, our motherland, has its own immigration system. So, maaari po kayong magkaroon ng green card sa Pilipinas. Kung kayo po ay dayuhan, gusto nyo pong manirahan doon, meron pong proseso para kayo po ay maging immigrant sa Pilipinas, hindi sa Amerika. Okay? So, mayroong mga long-term immigrants. Sabi ko nga, Panyero, kasi ang nangyari dito nung Marso, nag-anunsyo ang task force, o bawal na pumasok ang mga dayuhan. May nakalimutan sila. Merong mga foreign nationals with immigrant visas in the Philippines na nasa labas ng Pilipinas nung Marso dahil nagbakasyon sila kung saan man o kaya sa dating bayan nila. O so hindi sila nakauwi. Ay ngayon na-realize ng task force, yung mga resident, long-term residents nating mga foreigners, inaipit nandun sa abroad kung saan mang bansa iyon. Kailangan din nilang umuwi dahil sa Pilipinas na nga sila nakatira. So, I think this exception particularly applies to these foreigners with immigrant visas in the Philippines.